Sa ating good news ngayong araw na ito, short film ng mga estudyante ng Urdaneta City University pasok sa National Film Festival ng DAR. Para sa ating good news, makakasama natin Idol Maya. Isang malaking karangalan ang natamo ng mga estudyante mula sa Urdaneta City University matapos mapili ang kanilang short film na Addan Tulatta bilang opisyal na kalahok sa Department of Agrarian Reform Central Film Festival 2025 sa kategoryang Agrarian Beneficiaries Organization. Sa direksyon ni John Michael D. Evangelista, tampok sa pelikula ang kwento ni Rolly, isang magsasaka na muling binuo ang kanyang pangarap para sa kanilang kooperatiba sa kabila ng mga pagsubok. Hango ang pamagat sa Ilocano phrase na Addan Tulatta na nangangahulugang magkakaroon din o may pag-asa na nagsisilbing inspirasyon para sa mga dumaraang hamon sa buhay. Kabilang ang UCU entry sa 12 short films mula sa iba't ibang universidad sa buong bansa na ipinakita ng DAR upang itampok ang kwento ng mga benepisyaryong agraryo at ang kanilang mga komunidad. Noong September 27, inilabas sa official Facebook page ng DAR ang mga poster at teaser ng mga kalahok, kaya agad na bumuhos ang suporta ng mga Pangasinense sa obra ng UCU hanggang sa pagtatapos ng online voting noong October 3 bago ipahayag ang mga nagwagi sa darating na gabi ng parangal. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.